Kung ika nagipuntan sa buhi, di mo paglingawan na hindi ka magkaning isirang buhi. Lalo na kung isa di ka sa pirmi pagbalyo, dapat mong kaunon, tilapia. Taat tilapia, para sa mga taong pirmi pagbalyo, ta hindi ka gwapo. Kung ako'y kabisto na tao na kapiling-pilingan malagayon, sabot mo ura artistahan, pakaunan mong karpa, karpa, para sa mga taong kapiling-pilingan malagayon, pero bagaman karpa, aparong. Kung ako man ikabisto na tao na malakalapas dangan marana ingos, pakaunan mong bangos. Taan na bangos para sa mga taong labi-labi na ingos, yung tipong 10 bisis mo pinagtabangan, mabuyo mong tanggihan, ipapangistorya tuloy ka sa kapitbahay, na ika, hindi basang, masan. Kung ako pa'y kabisto na tao na kapag nagipatid mag-inom, da iba pirming pisabi, sampet tiyang amay, pero adto palan, modo sa naman, para yatugtan, pakaunan mong karpita. Karpita, para sa mga taong pag nasa ampang ning inuman, lingaw na kuya pamilyang pisampetan, sabi sampet tiyang amay, pero palanad to, ni ipipita palan. I'll be riding through LOL! Kung ako'y kasadabisto na tao na nakaangat-angat sa nasa buhay, duminaka na yung payo, pakaunan mong big head. Kana big head para sa mga taong duminaka na yung payo, hindi na nakakabisto sa mga taong tinabangan niya, kasupanaw niya, problemado.